Balang araw siguro ako naman mararamdaman. Good afternoon, Midland people! Siguro ako naman. Hi, Chris Ledge. Thank you for the likes. Thank you. Thank you, Chris Ledge. Good morning, Miss Lady. Good morning to you. Afternoon here. Aga doon. Aga, salamat. You're welcome. Morning here, yes. Where are you from? Chris Letch. Sir Chris. America? Are you living in America, sir? Nakapaka na sa ano? Pinapatita. Ito yun. Ano mo lang yun? Sabi mo yan. Yung May lubi. lasa. Lubi-lubi. Wow, na-miss ko ang lubi-lubi na. Tama ba? Tuli? Oo. Labi-labi. Ano sa labi-labi? It's a rubber libe. The state of North Carolina. Oh my God. Nice to meet you, Sir Chris, from North Carolina, USA. Hey, Victor. You ladies enjoy the rest of your day. Thank you. Same to you. Same to you.
Where you from, baby? Girl, I'm from Philippines. Oh my god. I'm from the land of the Philippines. Filipina, Pinay, living in the province. I'm from Trinidad. Where's Trinidad? Europe, USA, Asia. Where Trinidad from? Victor. Where's Trinidad? May yelo na dito sa amin. May malamig na. Look lang. And what is that? Where? Where Carbon? My God. Where? Europe? Asia? Where is that? America? Middle East? Pag ano siya, makupos pa man yun. Magkakita kayo ng lubi-lubi? Ayaw man lang yung sandilang ha. Wala nga nila pagtulad ko. Parang wala na tidak sila. Kasi kapag Dapat may ano siya, may pagkaurupod man. wala siya ka-apin niya. So look like. Pero magkakaroon na ito. Tulog-tulog. Hindi naman yung nahawang. Oh, may kamali rin. Hindi naman yung rin. Diyos kong ito mga karambasa ka. Yung mga kambihiro na tabihan. Wala ko na tama. Hindi rin siya napag-hinyo. Pag may malamig ka daw, ninitagid ako. Kaya napanangalo na ako. May baso ba ga? Pag ano, dili mag-uumon doon, may baso. Dili lang ka man mag-uumon doon. Ano din po may ano dito sa may yelo sa luwas, kita naman sa malimang dito sa may baso. Kasi yung ano. Para pa yelo. Mukha na pala sa tele.
talaga yung saksakan na ano. Puro saksakan. Ay, body tinigdikos agad. Ay, doon na dito. Sabi na dito sa So, parang magluto ko din. Isarapable na luto ko. Thank you, 6 people. Hi, so cute. Thank you. Why are you making? Why are you making? Oh my God, not making. We're making food for dinner. And the West. Yeah, we're the West, like Europe, something like that. America, where? Oh my God, I'm not too smart. We can make it last. We can make it last. Tell me what you gotta feel. Tell me what you gotta feel. Tama lang. Naniluro ka nila. Ay, nasa ako ng kachili. Naniluro ka na gumbal. Ano, pamaling luluto na ganun po. Preparar. Preparation. Manokins na ito. Ah, manok? Manok? Opo. Ang hali kay, barang pag-grace. Ah, hatag. Bulang mo sa kata. Ah, parang bihag. Biyak kaya, isang buwan. Ah, pulutan. Okay, bye-bye. Samir, bye. Thanks for joining. Okay, bye-bye. It's Sunday, it's already back to you. Tapos ng light mo? Oo. Kung nakatapos na, may nagpapabay na. May nagbabay na. Boring kasi. Hindi ko na-invite. Busy. Gusto ko naman ganun. Philippines, I'm coming. Why? You come here? Ay, na nagluto sa ito ng manok lubot. Ha? Tubo sa gata. Hindi mabakalulit na gata. Yan na naman. Ano ko sa gata? Oh. Madali na. Madali si mama. Sa Biyernes. Ano? Uli si mama. Di ko alam. Wala akong bumabalita. Di man nag-chat sa ako. Siguro. Kaya today, nakakarang na. Hindi pa ka nag-Viernes. Kaya 16 niya. O, 16 na niya. Ano ba yun? Oh, this is size na niya. Oh my God. Ay, oo, kay 15 kahapon, birthday ni Son.
Bakit nagdila tapos yung tao? Birthday run. Nagarungan. Hi, Sir Terry. I have a friend in cybersecurity. He will find the hit. Thank you, Sir Terry. Thank you so much. Thank you for helping po. God bless, Sir Terry. Tap dan. Thank you, sir. No. Thank you, Sir Terry, for your kindness. Ito na kahoy. God bless Nasa po. sa baba ang duwa. Ang saday. Ah, di ko alam. May sarap din ito. Okay, busi. Okay, malangya. Parang minsan nagre-relog sa rin ng saving. Sa kapag tumingin ko sa kanang yun. Nag-relog yung saving. Sir Ben, hello there, Cheryl. Good afternoon. Good afternoon, Sir Ben. God bless. Suddenly, I love strangers. Nakita yung asay mo na yun. Boring. Kapag mo na yun. Ano? Thank you, Sir Ben. Okay, dati nga pag nagkakagod, may nagsasawsaw. Diri pa nga ni tapos magkagod. Kakagod mo, may Eh, nagkaroon ng kamot. Nainit ako doon. Ano baga? Kakagod mo, nagkaroon Sige nagdudot. na rakbot. Narakbo. Aron pawis na na. Hindi diyop na. You're welcome there. Thanks a lot. God bless everyone. Tapos atog matampulong pangkagoda. Nano ka? Kasi daranahan ka. Kay warak ng Nikon, diretsaw. Daw. Wala na. Biyara na nga na magkaragot. Yung kagoda na naman. Mga may gawasang pa. Kagod na. Sige, kagod na. Oo, matibayan nga itong magkagod. Kinagula na ito kami. Kami, biyara magbakala na. Bilay ako. Wala na ako na. Matibayan. Pagod sa mga pa. Thank you, 11 people. Samot baga lang sa loob. Bagay. Dami sa basa na. The moonlight shine on Paris. Everybody has. Hindi na lang sila. Bakal ko, sabi mo mo bakal sige. Mo. Hindi ka na makasita. Pero lulus ka. Sabi wala na daw. Kubimbul. Bakal ako niya. Malakan mo. Nagpapakalugod si Kubimbul sa buong. Alright. May kuya, Sarah Jerome. Labong. Magamabiwag na daw yung nalamis. Mabihog lang pa. Halo, pinikunado mo. Delikado na bumigaw. Kung nga ni, pag ano, mabakala ko, atog mabakangunta ko lang sa unset baga. Sarap na. Ang sarap lang na Oo, set. kahit nakadagan ng baka. Ano? Tapos may ano na, may ba yan? May kudan. Diretso naman eh. Yung nga rin, delikado na kaya babaw ng papel dun sa bayo. Wapo na yan na lamesa. Elementary pa ako. Mga dakihan pa yun. Elementary pa ako sa yung lamesa niya. Boy pa. Matibay na mga dati na ano. Yan pa naman ang kawin niya. Mga ano na. Mga maluya. Saan ba ulit si Rajamin? Para ba, hindi pa nag-chat sa GC? Nakatura ko siya Masama sila. natin. Ah! Turog na! Sa luwas! Basketball! Ada. Nano? Bawang mo, kay. Bungo.
Tarong ba yan? That's the moonlight Sa Laguna, shine. dagang kutsilyo. Talagang may liwat. Masabay pa dito. Pero nakataon na kasal ni Manay Pepe. Sa 28 years, 28. 28 years. Sa meron kami kinasal. Bako lang yung simbahan doon sa taas. Ah, Sila yung sususan. Tapos pagkaroon naman kami sa durungan. oo, alas saro lang ano na mo ang bulan. Sa petsa lang kami nagkaroon ng ako. Si Per, Pinula. Hi, Insan. Good morning to you. Afternoon here. Evening na. May pasok ka ngayon? Sabi ni Mike, punta daw kami sa'yo. Meet up daw tayo. Next year. Ay, sakay ako sa aeroplano. Oh my God. Makasakay ako sa aeroplano. Ano yun baga? This time. First time in my life, I have to go to school later 2 p.m. I can sleep. Ah, okay. Naka-ano ini, naka-translate kaya. Napapadali ang brayahe. Ah, oo. Si Manay nga niyo, pag napakanto yun sa Manila, yun na mag-ulo. Naman, aeroplano. Na lang yung pagkalit. Pagano Hindi pa man rin. yung pwede pagparabiyahe pa rin na bata na awat. Kaya kung nanghika siya. Ah, may ano ang bata? Kami na, inidara sa ano, maski kapit na ang gabi. Ikaon niya, matabaon lang ito, ikaon niya. Ikaon man sa Manila, mag-play naman masyado. Oo, next year for sure meet tayo kahit saan dito. Oo nga. Excited na nga ako. Yung si Mabel, sa urap pa yung kotse, hindi pa siya marang magano. Pero plano yun, pakatupakadi. Bata niya? May babi. Ah, Si Mabel, ang kalang hindi kaloy. oo. Di ba niya nagbabas? Samba. Kulay yung pan. Kung mo pera ka oras ka dun sinta. Ano pa? Pag may kutsi ka, pwede ka magpamunay kung ano gusto Kaya mo. magkasi ako, nakano siya din sa kaya. Din siya sa Manila. Nakatangka sila? Ah, Batangas. Dali, napanit. Nakaka-excite talaga siya, Insan. At yan mo, so hiyak-hiyak na erog ako sa dati. Polaris mo ba yan? Ah. Papangas. Papangas. Sa lipas sila. Kalipa. Oh, sikat po mga panlugar na lang. Malaksi ulit na lang. Bali, ano, malula ang liwat ako. Ano ako sa mataas na lugar. Parang naisipin mo, sa ano ka na, balay. Na, May balay na sara dito, sa dire. ano lang, na mag-upa sila, tinda. Ano, trabaho Dito niya. siya nga, may mga trabaho nga ng mga ano sa tunimil niya. Di kaya nag-bray na lang sila. Ah, nagdiriyo sila sa balay. Yung napindong panayad po na ilupahan nila. Mm. Nisi, what it means. Yung trabaho sila. Turok si mama yun. Okay lang yan, Insan. Inom ka lang gamot pang lula. Kay ako, mauman maski nga ni sa duya na lulula. Ma.
Oo, inamabo namin. Awaton liwat ang biyahe, nay. 16 hours, Manila to New York. Manila to New York, New York to Manila, 16 hours. Ganda lang sa paano. Di mo yung gusto, di na lang. Oh, dinalhin labuyo. Bala ka lang first ka. Sabi mo wala. Baka ito nakatundong kahapon, burat na daw eh. Nakapong pa yan to. Sabi pa ngayon. May stopover pa yan si Mike. Wala nang stopover si Mike. Diretso na, New York to Manila. Wala nang stopover. Okay na yan. Dire-diretso biyahe niya. Kulang pa. Di na siya nag-stopover. Matipla nga si Gina. Thailand, Japan, wala nang stopover. Tuloy-tuloy ang biyahe niya. Pagbalik na nga niya, gusto na niya sa may VIP kay di siya makahiwag dito sa may kaabay siya, di siya makahiwag kaya dito na ko na siya sa may VIP na ko na ingkudan para komportable. Mahal nga lang. Okay lang ko no kung mag-ano siya para diri para sa biyahe. Rogado. It's the moonlight shine on us. Ay, pumasok ka na. Sige mo niyo kayo sa dudo. Sponsor by Huwag na kong bulog, biniyan ng... pound. Uy, magtimpla ka doon kape. Oo, nasa ano. Si Gina pa nung kay kumulo. Para sa ikay, may tigong kailangan. Aray ko. Wow, direct. Magayon kay Wara stopover. Ano Philippine Airlines. San sinakaya ni Mike? Philippine Airlines. Pero diretso. Tinaon ba? Di ba? Philippine Airlines ang ano niya, flight. Ano Kuha niya? na yan, pero. Ito ang baboy. Nagkaso nga lang, mabalik na naman siya. Kailanganin. Teko, direct na sa masarap ko ang ano. Mabalik na naman. Ano yan? Dinarami ko yung Yeah, mao business class, mao kasi super mahal nga lang. Mga tayo business class yata yun. Yung gusto niya, yung makahilata siya, yung ganon, makahirihigda siya, yung parang may privacy siya. Mabayad na kuno siya, maski mahal. Kaya, para komportable siya ko, ay ano nga, kaya ano, para komportable. Federico! O kaya pala kay Philippine Airlines lang ata ang may direct flight. Meron na rin ata dito sa Chicago direct flight. Ah, okay. Philippine Airlines ang sila kaya ano niya, direct flight. Sa New York siya sa New York airport. Comfortable talaga pag first class or business class. So, kaya pag ano siya, pagbalik niya, nakaano na siya para komportable siya, makahurhilata. Makahurhilata siya. Masilan baga siya. Medyo maano siya. Pagkamasilan. Masilan sa pagkaon, masilan sa lahat. Hi, Mystic Mirage! Order lang pagkain niya. Nagluluto siya. Ay, Kasi American food. ibahan. Hi, Mystic Mirage. Bari mga niya pag-ulit siya na ano may ulit. Ah, siguro. May iba pa no na foreigner na. Diri man masilan siya, paano masilan?
At sabagay, ayun naman sa yan loto siya. May yelo na po ito na ano, tuli dito sa lawas. Saan mo maulian ano ni Arya? Nakiinom nga na ako sa duha. Saan mauli sila? Yan ang 2027. Next year. Huwag na lumabas ha. Mapakasal na sila. Bali, ulo na. Mapakasal na. Kasal na? Ay, si Janet. Di ba sa Pilipinas? Ambot lang. Lalo ano nila. Kaya paano? Ano pala dito sa Pilipinas? Kaya kung ang pakasalin sa dito, kaya kung kasal na yan sila sa iba ng Pilipinas. Tapos sa Amerika, kaya kung ano, para legal, kung kasal man siya dito. Dito nakasal na. Bali, hindi. Ambot lang pala. Hawak mo. Saka mahirap talaga pag economy, lalo na pag medyo malaki kang tao. Hirap talaga siya sa atin, medyo maliit. Okay lang, kaya maluwag siya para sa atin. Pero pag malaki-laki, mahirap. Kaya nga eh. Ay, namuta. Mayroon kanina. Nahirapan siya, hindi siya makahinga. Sabi niya, magano na lang daw siya. Ito medyo privacy, VIP, gano'n. Nagkanina nga yan, labalang kanina. Kaso may natabag daw pala ng ang notebook ni Mama. May parasurat ni Mama yung tira. Nakainhali. Malaki nakuha daw ko na. Nakuha sa nabitbit sa ano, Nakasabay lang. labalan. Nakapatong mambagay din sa ano. Kaya nakapatong daw. Kapag mo daw yung babasahan ni ano, lulabi Pero ko sa ba? ito, ano na nila, ano na, ang kopya na. Namin ito. Ano baga pang mystery mo? Ang misteryo, yung surat Nano, ni Mama. insusog nila. Nakakopya naman ba kasi sa Richard mo? Ituloy niya. Surat ni Mama, kaya daw nababasa na, may lulabi ko. Kaya, Agiman na ko! pero sa atin na medyo tiny tayo, okay lang tayo sa economy. Malaki kasi si Mike, big man. Mike is a big man. Sada ako si Mike. Naiman mo na si Mike. Ay, ko sa nag-graduation ng bata mo, yan po kami karapati. Tapos yung focus niya, ito na bata. Si Andang. Ko sige. Mike, Bakit talaga yan to? ako yan. Nakabatulat siya. Medyo may Kung parang kanina yun, pagka nasilan siya sa internet. pero na, sensitive siya. Gusto niya malinig. Gusto Kaya niya. hindi ka mo nag-istisan to, nainud ka na may... Nagano na nang inistihan mi sa nature, nagdaga kami sa Hindi nature, naman talaga automatic sa rin na ano. sa jams, ito sa may ano. Nasilan siya. Doon sa makalat. Pipili talaga siyang lugar na ano siya. Doon sa makalat. Mao insan katabi ko dati sa flight, malaki na awa ko kay hirap siya, tas sabayan ko pa na lalabas ako kasi mag-CR. Aroy, tatayo siya, nahihirapan talaga siya, kaya minsan maski naiihi ko, pinigilan ko. Ay, upload na. Oh, yeah, di ho, may pa din yan. Mga insan sensitive sila talaga sa food, sa lahat. Sensitive yung Ginoo. Masilan pa. Metikuloso. Ayaw nilang makalat, madumi, ganon. Sa ato, malinig na sa kanila, lirit pa. Meron ako kontenta. Wala na, nakakaka. Oy, iyong iniwan. Diyan ba siya mag for good? Yes. Dito siya mag for good.
Dito siya mag-for good na. Kasi hindi ako mabubuhay dyan. Malamig. Mapasyal-pasyal na lang dyan. Kasi malamig dyan sa, America. Hindi ko kaya. Pasyal-pasyal. Pa. Ha? Nagbukas? Okay lang magbukas diri na magkuha-kuha, ha? Ano? Bawal nang kuha-kuha. Hello, Tara. That's good. Pagawa kayo house, madali lang food nila, burger lang, smashed potato. Pagawa kami house. Minsan. Gusto ko may garden sa pangarap ko may garden sa likod. Ganon. Dito na. Okay na dito? Okay na dito sa oo nga. Burger na. Tapos pasta. Ganon. Papa, ano gusto mo papayatin ko? Papa? Oh, ha? Mish? Ano mish? Nips. Ito nakapabakal ka na dito ka naman sa labas. Sabi mo, gusto mo nips. O, insan, bili kayo medyo malawak na lupa. Medyo tama lang. Farm ba? Kuya, be mama. Ay, yaw! Masaraot. Masisira. Opo. Buksan! Naku! Nanggigigil na ako kantuda. Ah. Mga 500 square meter, okay na yan. Malawak na siya. May garden ka na yan. Pero depende sa laki ng bahay din. Malaking bahay ba? Hindi, maliit lang. Simpleng buhay lang. Simpleng bahay lang. Ayoko na malaking bahay. Tamad maglinis. Ayoko na malaki. Gusto ko yung simpleng bahay lang. May kusina, may CR, may kwarto, may dining. May kitchen, may room, may dining room, may printera. Tama lang ano. Ayoko na malaking bahay. Tama na. Bawal na. Wala na. Pagkata na nga dito, pabili ka na mama. Nangyayari ako. Ito na, pabili ka na. Pabili ka na. Aday. Ako rin ayoko ng malaking bahay. Kung pera lang kamo sa tao, kung pera lang kamo sa tao sa loob, tapos laki ng linisin, plus tatanda tayo, tas aakyat ka pa, aroy, tama na ang bungalow na bahay para sa pagtanda. Easy access, tama. Tama na yun ang bungalow. Depende. Kung magpa second floor, pero maliit lang. Ako na malaki.
Gusto ko lang ng simple. Uy, Gabriel, nahulog na yun. Sakyat mo man. Ikaw man ang galing. Simpleng buhay lang. Simpleng buhay ay kaya blessings na. Hindi naman tayo nangarap ng sobrang yaman. Tama nga yun, ng komportableng buhay, ganun. May nagmamahal, ganyan. May nagmamahal man ay Marisa, ha? Bayad na yun. Ito na yung simpleng buhay lang. Ano mo man ang... Ahin mo naman ng yaman. Sabi ko, lalo ka na kung talong sa una mo, nagtang-ligal ka na, matibay ka sa English. Maski sa iba kasi na pagkababae, magaling siya. Matibay sa English, sila ka. Oo. Ito mo yun na yun, sabi ko, inaano ko nga siya. Sabi ko naging practical ka na lang, total, uso naman yun yan. Maghanap kasi na pan. Ano naman? Ano, tababawan na kaligayahan niya. Mas nga nila, ipapabulong ko ng bata. Sabi ko, mapahanap ko kasi BBC Amerikano para magyaman kita. Nagpartinawa siya sa mga ibang, kay Mara man siya. Sabi ko, yan kung si Gaga, sabi, may yun pwede, may asawa na yun. Oo, ang saruan ni Papahana. Matamos yun na saya. Kami na Marbi ko ang pangkano. Gusto niya, ako na, wala pa asawa, araman niya. Sabi ko si Gaga kung tao, matibay yun sa ano. Pero mas okay din may second floor kasi kaya niya na panahon uso ang baha. Kaya second floor lang. Oo, okay naman. Okay. Regards kay Manay Lisa, tama ba? Manay Marisa, asawa ni Manay Tute, habang buhay. Educator, what? Habang buhay, what do you mean? Simpleng buhay kay saya mayroon din. May yelo na? Maayo ko sa tubig. Limot ako sa pangaran, Marisa pala. Marisa. Ayo, uning ko na yung inabata ko. Maturo ka na si mamay mo, ha? Maturo. Suli na bilanghoy. Si Ramon. Linumpan, suli na bilanghoy. Vegetable. Jika I can't imagine life without your love. Consider forever, continue like love. Wow, sarap. Sumhain daw yun, Didi.
Mga kami sa mga pagkaon, saka mas masarap mabuhay dida sa ato kas kay simple lang enjoy and life. Tama, simple lang ang buhay pero enjoy. Pagka nagpipista, hindi nagpapadaan sa akin. Sa Babatong pa daw. suman. Ay, ba nasili? Ano, parang mag-assist. Tulokad lang naman, batong pa. Kang kanay, Okay. bete, buridas. Sabi ko na naman mo yan na pista. Sabi ko, ito man nagpapadaan. Kaya sabi ko nung pagkadaw, ako nagpapadaan. Daram ko man, kuha ako. Wala. Para ng loton. Dapat talaga mag-ano. Para ng loton naman eh. Ubus natin yun. Ano ba ka doon mga kamahain pa ulog ko? Porque contigo Kanina wala ka nagkanila. Naga ako na kumbakan, wala ang masubo na. I'm going to take another nap. I'm sleepy. Good night and good morning. Thank you, Insan. Salamat sa pag-join. Sleep well. Ay, yung naka-istorya mo na lugar. Si Charity, bata ni Mama Binyan. Ah, Sa Amerika yun. ay. Good night. Charity, Charity. Oo. Charity, hindi naman yung sinasagot. Kadigan mo yun, naman yung sinasagot. Where are you from, Jaga? Man. Jagana. Where are you from? Porque contigo eu sou feliz. Hindi na nagkakakilig. Hindi na nagkakakilig. I need to shower. Take a shower. Bye bye. See you next. I need to shower.